Hi guys, so ngayon guys, nandito na kami nila Marvin. So pupunta na kami sa kanyang bahay kubo doon sa itaas. Sa itaas po, sa yung may kubo. May buntag ya. Iyan na sila. Hi. Yes. Finally nag-meet kami ni Mama Roder Vlogs. Yes. Yes, punta na kami doon. So dito yung daanan. Oh. Ito yung daanan patungo dun sa itaas. Oo. So, una na kayo doon ha? Una na kami, oh. Magdala pa ako ng paabot na ka na mo, bro. Sige. So, dun ako dun. Yung ni Marvin. Yan, ito yung daanan patungo sa itaas, guys. Ito namin puntahan. Yung daanan ni Roder, nandyan po. Ayan. Yung mama niya, yan. So, una na lang ako. Mar! Oo. Ako paabot lang si Marvin. Sige, una lang ko ninyo. Yan, sanay na po talaga ako dito. Pag papunta sa bukid, ganito po yung daanan. No? So ngayon, yan o. Nahirapan sa kalisod. Nahirapan sa kalisod. Ayan. Hindi naman masyado malayo guys. Ayan o. Doon si Marinong Homeboy. You know, yung mga tanawin. Yan. So, nandun po yung mga motor namin. You know. So, kailangan talaga guys na dubling ingat. Yes. Ako na yung mauna kasi sanay ako nito. Oh. Nalisingag itong ilong ani guys. Ayan. So, hinay dia kay ma. Basing mga kaliring mode ka. Ayan. Ay, okay. Oh, parang 1,000 steps. Grabe yun. Kapag umuulan, kasi napaka-slide po ng daan. Suswerte kami ngayon kasi hindi mo ulan kahapon. At saka ayan. Hagal na hagal po talaga. Hi, Tep! Hi! Kumusta? Parang sa amin lang to guys. Kasi yung views, overlooking. Nakakahingal po mga kahomboy, no? Pero okay lang, sulit talaga. Kasi magkita natin yung view. Asa ba ni? Dalawa po kasing daanan ito. Or dito. Dito tayo, Tep. Asan? Dito? So dito pala guys yung daanan. So ito ka James. Ako lang, gitay ka na. Alam ni Marinong Homeboy. Dito daw dadaan. Nagdali ako sa guys. Malibang pa ko. Ate. Wow. Oh, ito na guys. Parang napipil ko na or nakikita ko na. Ang ganda talaga ng hangin. Wow. Napaka-push ko. Ayun. So, kita na natin yung tubo ni Marvin. Yun sa kanya paghakot, no? Kanang mga bubong ba? Kapuya siya balik-balik kanina. Ang buta ng tubo ni Marvin guys. Oh. Ang mayroon. Very organic. So, paano na po natin yung bulog-bulog dito. Yan o. Wow. Parang may third floor. Ayan po. Finally. Nakarating na rin. Wow. Oh. Meron pa siya mga tanim dito na mga palya. Merong talong. Lah. Meron din siyang sibuyas dahonan. Yan o. Merong sibuyas dahonan. Tingnan nyo guys. Yan, meron pang kamatis. Ang dami niyang kamatis guys. No? Yan o, kapayas. Merong kamatis.
Ito yung kamatis. Ayan, oh. Grabe. Ang dami, guys. Ang dami niyang tanim dito. Oh? Mga sibuyas po yan. Sibuyas dahonan. No? Meron ding yan, oh. Yung mga ampalaya. Yan po yung mga ampalaya na yan. So yan, guys. Punta na tayo dun sa itaas. Yan, oh, yung mga tanim niya. Merong ampalaya. Punta tayo dun sa itaas. Ayan, meron din mga plants. Yan, oh, mayroong plants. Any kinds of plants. Yan, oh. Grabe. So dito tayo. So ilagay muna natin yung mga dinadala. Meron din siyang tubig. Ayan. So, yan, meron din gabi-gabi dito, guys. Tingnan nyo. Merong gabi-gabi. So, dito yung overlooking, oh. Wow! Ang ganda, no? Napaka-relaxing talaga yung lugar dito. Oh? Grabe. Tingnan nyo. At saka dun, guys, yung daanan or kalsada na patungo dun. Tingnan nyo dun. So I think si Marvin mag-live dito siya mag-live. Yan, meron pang mga duyan. So nandito na si Marvin Daro dito, guys. Meron siyang dala. So puntahan na lang natin siya kasi meron siyang dala. So kunin natin yung dinadala niya. Dito na siya. Kasi nga ani nga iro, Ben. Bruno. Yes, andito si Bruno. Yes. Tatabangan. Yes, andito na yung may-ari ng bahay kubo. Ayan. So, ang gagawin po namin for today, ayan, guys. mangunguha pa kami ng taklong. Ano po yung bro? Asan ni Kapit, Ben? Ben. Ha? Asan Kapit? Kasi tangan ato bro? Asa ba kay taklong? Taklong ang gatong mo siya ba? Ubod? Ubod na rin, ubod bro. Ibis man yun. Dili. Ubod ay. Nari ubod diri sa bukid. Kaya Mangunguha pa kami ng taklong. ubod taklong ba? Ha? Si Mama ni Marvin Daro. Si Mama Vlogs. Diba? Isa pala sa gusto namin. Yes. Dito na. So ngayon gagawin namin, magluto kami ng sinugbang isda. Naghaling pa kami, guys. So, kita talaga dito kasi yung hangin, malalanghap po talaga yung hangin dito. Oh. Ayan, ilagay muna dito. Yes, pero guys, nandito guys yung Magaling bro. maghaling si Marvin. Kami ng kayo na kasi magluluto kami ng isda. Yung dala namin. Bro natin suka bro. Ano, nakalimutan ko. Naman ka? Nagpretek suka. Oh, katong patis to suka. murag Bilang Umbot. Dito po, ito pala yung organic na lutuan ni Marvin. Oo. Yan o. So, Diri siya maghaling. organic na lutuan. Oo. Dito pa kami parang ano kami ngayon. Boy Scout. Mga Boy Scout. Oo. Dito Yun, kami. oh, yung mga magandang tanawin. Nandun pala. Ang ganda talaga ng tanawin guys, no? Pakita mo ko tips. Ang ganda ng tanawin guys, no? Napaka ano ni tips. Ako yung kinukuha. Yung tanawin talaga guys. Maganda talaga yung tanawin. Ang tanawin. So, nandun pala yung Unhit dan nandun yung parang farm namin kasi dun bugo na po yun.
Bourbon. Yan. Marvin the Roder. Of course, yung mama ni Marvin. Si Marvin, si Mama Roder. Yes, so abangan niyo po yung next videos namin together namin upload dito. Yes. Pati apat pala, kasi nandiyan naman yung mama. Oo. Diba? So yes guys, thank you so much and have a blessed day. Have a good day. Bye! Asan puspuro ni mo, bro? Ha? Puspuro. Alay tira. Dari ko na ito nagpento. Ito babantang kayo dito pa kayo. Lagi. Paborito kayo, overlooking kayo. Yan, so maghaling na kami. Di na lang na siya limpyo ng isda, no? Largo na lang na siya. So yan guys, mag-prepare na kami. Magluto na kami ng bangus. Yan. So thank you for watching guys. Keep safe always po. Bye-bye. Yan.